Ako nga pala si Ma'am Christine. Oras na naman upang tayo ay makinig at matuto. Ako ang magbabahagi sa inyo ngayon ng isang kwento na tiyak kapupulutan ng magandang aral. Nakakita na ba kayo ng asong maikli ang buntot? Ano kaya ang kanyang nararamdaman sa kanyang naiibang itsura? Pakinggan natin ngayon ang kwento tungkol sa isang asong maikli ang buntot. Ito ay pinamagatang si Putot. Si Putot ay isang asong maikli ang buntot kaya lagi siyang malungkot. Inggit na inggit siya sa ibang mga hayop na may mahahabang buntot. Mahabang buntot kasi ang pangarap ni Putot kaya ay kinakahiya niya ang pagkakaroon niya ng maikling buntot. Ano ba yan? Mas maikli pa sa palito ng posporo ang buntot ko. Ang madalas niyang himutok. Bakit si Loro ang ganda-ganda at makulay ang kanyang buntot? Tanong ni Putot sa kanyang sarili. Sa paglalakad ni Putot, nakita niya ang kanyang kaibigang pusa na karga ng kanyang amo. Nakakaingit naman ang kaibigan kong pusa. Ang buntot niya ay dangal ng kanyang amo. Wika niya sa kanyang sarili. Ganon din ang mga baboy. Pansinin sila sa handaan dahil sa mahaba at kulot nilang buntot. Mabuti pa ang baka. Pwedeng gawing pamaypay ang kanyang mahabang buntot. Ang wika ni Putot. Sa patuloy niyang paglalakad, nakita niya ang kanyang kaibigang kalabaw. Kaibigang kalabaw, ang ganda naman ng buntot mo at ang haba pa. Maaari itong panghagupit sa kuto at langaw. Naiinggit ako sa iyo, kalabaw. Ang sabi ni Putot. Bakit ka naman maiinggit sa aking buntot? Eh may buntot ka rin naman. Huwag mo ikahiya ang pagkakaroon ng maikling buntot, bagkus ay matuwa ka. Ang tugon ni Kalabaw. Nakita naman ni Putot sa itaas ng puno ang mga unggoy. Kahanga-hanga naman sila. Nagagawa nilang baging sa paglalambitin ang kanilang buntot. Sana, naging mahaba na lang din ang aking buntot upang sa ganon ay hindi ko na ito'y kinakahiya. Napaiyak si Putot dahil awang-awa siya sa kanyang sarili. Sa kanyang paglalakad ay nakasalubong niya ang kanyang kaibigang bulate. Bakit ka umiiyak, kaibigang aso? Tanong ng bulate. Kasi malas ako. Maikli ang buntot ko at labis ko itong ikinakahiya. Mabuti ka pa, mahaba ang buntot mo. Ang sagot ni Putot. Ano ka ba, kaibigan? Ang kabuuan ko ay puro buntot. Walang tainga, walang ilong, walang paa. Pero palagi akong pinapaalalahanan ng nanay at tatay ko na iwaksi ko sa aking isipan ang labis na pagbibigay ng pansin sa sariling kapintasan, kapansanan o anumang uri ng kahinaan. Ang kailangan ko lang daw gawin ay tanggapin kung ano ang ipinagkaloob sa akin ng Poong lumikha at pahalagahan ng sariling katangian. Ang mahabang salaysay ng bulate. Hindi pala dapat ikahiya ang aking kapansanan. Pagkat di ito ganap na kasawian. Maikli man ang buntot ko, buntot pa rin ang tawag dito. Maraming salamat, kaibigang bulate. Noon niya naisip na wala pala siyang dapat ikalungkot sa kabila ng kanyang kapintasan. O mga bata, bagaman naglalarawan ng kapintasan o kapansanan ng isang nilikha, ang kwentong inyong napakinggan ay may nakatutuwang himig sa kabuuan. Isang mainam na paraan ito upang maiwaksi natin sa ating isipan ang labis sa pagbibigay ng pansin sa sariling kapintasan, kapansanan o anumang uri ng kahinaan. Ang ganitong tunguhin kung hindi maiwawasto ay magiging daan para maging mainggitin o labis na mahiyain ang isang bata. Sa gayon,
Naisituro ng kwentong ito ang kabuluhan ng pagpapahalaga sa sariling katangian ng batang mambabasa at tagapakinig dahil sa ganyang pananaw lamang maaari niyang malinang ang taglay na kakayahan. Paalam mga bata, hanggang sa muli!